tayo para sa ibang usapin. Okay? Andito tayo para dito guys, i-unbox ko ito, syempre kasama kayo dahil syempre ngayon lang tayo nagkaroon ng ganitong pagkakataon sa buhay na magkaroon ng iPhone 13 Pro. Meron na, nandito na sa kamay ko guys at ang ganda pa ng paper bag na binigay ng Save and Earn. Have a Merry Christmas and a Happy New Year! Yes! Pasko na! Feel ko ang Pasko guys dahil dito. See that? Oh my God, dahil dito, tingnan mo naman ako. Charan! Charan, jan. Eto na guys. At as you see, hindi siya katulad nung last time. Siguro, bilangin ko, 1, 2, 3, 4. 4 years. 4 years na hindi ako bumili ng cellphone. Ang cellphone ko ay, yun lang luma na iPhone 10, guys, ha? Biro mo yan, 4 years akong nag-ipon para dito at nandito na yung pinapangarap ko na cellphone, yung iPhone 13 Pro dahil hindi sana ako bibili guys, pero naengganyo ako, alam nyo kung bakit, nanood ako ng mga reviews, pag panood ko ng mga reviews, kakaiba ang mga features nito, kakaiba talaga. Kasi, dun sa napanood ko ha, ang sabi, ito daw, syempre, hindi ako nakatikim ng 11, 12, 11 Pro, or 11 Pro Max, 12 Pro, 12 Pro Max, hindi ko natikman yon. Hanggang nagkaroon na ng 13, yon. Sabi ko, ngayon, kasi yung iPhone 10 ko ay hindi pa naman sira. Hindi pa naman sira, okay na okay. Okay ang cam, okay ang body, walang kakrak-krak, malinis, naingatan, yan. Kaya lang, syempre, nagbablog tayo, nangangarap tayo sa mga, syempre, sa mga advancement ng cam. Like for example, yung gamit nating mag-video, ay narinig ko sa mga reviews guys, dito sa mga YouTubers na nag-review nito, hangang-hanga sila dito. Hangang-hanga talaga sila. Alam nyo kung bakit? Hindi ko pa nabasa ang characteristics or features nito. Pero, ang specs nito ay nasa loob. Mamaya basahin natin. Ang specs kasi nito nasa loob. Ito naman ay napakaliliit, napakatungaw ang mga letters. Hindi ko mabasa dito sa harapan nyo. Gagamit ako ng magnifying glass. Hindi ko kaya guys. So, ngayon guys, balitaan ko kayo ng pahiram nga lakay ko. Nandito ang lakay ko guys. Siya ang nag-shoot sa akin. Eh, sabi niya, gusto mo to? Basahin ko konti ito guys ha. Kung kaya ko. Ayan, kaya. Oh, ang sabi dito, iPhone 13 Pro Max, designed by Apple in California, assembled in China. Ang sabi niya. Tapos dito, ang dami na nakasulat na translated. Okay, itong isang paragraph dahil English ay basahin ko dahil meron ding translation dito na Chinese. Ayan, Chinese alphabets. At dito sa baba ay meron namang ibang language para siyang siguro ito ay Makuma Tambaha di Apple. Ganon. Ano ito? Parang Indian ba kaya? Hindi ko alam ha. I'm not sure. And then, sa baba naman ay nakasulat na iba namang language, parang Thailander. So, 1, 2, 3, 4. 4 languages ang nakalagay sa ilalim. So, basahin ko ito yung English guys. Ang sabi niya dito, includes iPhone 13 Pro Max and USB-C to Lightning cable, power adapter, and headphones sold separately. Oh my God, nandun, nakasaad guys. We understood that this one has no, wala siyang kasamang adapter, power adapter, and headphones, kasi sabi niya, sold separately. So meaning, bakit kaya? Mag-question ka. Ang sa akin naman, parang naintindihan ko, yung nakasaad na yon ay siguro dahil ina-expect nila ang
ang bumibili nito or ang mga buyer nitong iPhone 13 ay dati na meron ng gamit na iPhone. So, meaning, hindi na sila nag-enclose dito ng ng adapter at saka headphones kasi siguro nag-assume sila na yung mag-use nito ay oh my god. Dahil siguro nag-assume ang itong company ng iPhone na yung mga users ng future users ng iPhone 13 Pro Max ay meron ng mga ganong gamit para sa ganon maiwasan ang maraming pagkalat or pagdami ng mga ganong gamit na makasagabal dito sa mundo. Parang ganon siguro. Para ang environment ay maingatan. Kaya hindi na sila nagdagdag pa ng kalat. No? Tama ba kaya ako? Okay lang. Yan nyo na. Intindihin nyo na. Yun pagkaintindi ko, guys. And then, ngayon guys, gustong-gusto kong i-open ito dahil gusto ko nang gamitin. Excited to the max talaga. Grabe. Kagahapon, bit-bit ko ito. Sigaw ako ng sigaw. Ewan ko, talagang intindihin nyo na lang guys. Ngayon lang talaga ako nakabili ng ganitong talagang, kumbaga talagang, ngayon lang ako nakabili ng talagang grabe. Kasi, alam nyo naman, the most expensive phone I have on hand. Ay, tinatawanan ako ni SpongeBob, guys. Oh, kasi, masayang-masaya lahat buong bahay kahapon. Kasi yun nga, na nandito ito. Siyempre, masaya ako. Buong bahay, nahuwaan, sasaya ko. Kaya, ayan, nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos dahil nakatikim tayo ng ganito. So, I will continue. So, wala yun. Mabibili ng separate yung lightning cable, USB, bibilin pa. Yung hikaw ko, guys, natanggal. Pati hikaw nataranta. Okay, and then, supports GSM, UMTS, LTE, and 5G. Sub-6 the G8Z, cellular technologies, Wi-Fi, Bluetooth, NFC, and GPS. Some capabilities are not available in all areas and depend on your wireless plan and service provider network. Yun. And some capabilities are not for LTE and 5G. See apple.com Asia Phone Cellular. Additional information at Apple.com Asia Phone Compare. Yes. Ano mo na lang sa website nila pag meron ka pang further questions. Okay? So, further informations to be searched from the Google. Yan. I-Google mo lang. Ganon. Kaya tayo matatalino dahil sa Google, ano? Ngayon guys, ito na ang pinaka mainam na momento ng pag-open natin. Nandito na. Ito, may araw siya dito. At napansin nyo, mas manipis siya doon sa box na inopen ko 4 years ago. Yung iPhone 10, makapal yun na puti, na ganyan kakapal yun. Oh. Siguro 3 times na thicker than this. But this one, I know, this one is longer because this is Pro Max. Yung akin dati is iPhone 10, kaya yung iPhone 10 is shorter, no? This one is 6.7 inches ang length. So, ito ay mas mahaba. So, ngayon, eto na guys, sama-sama na tayo. Sama-sama na tayo sa pag-open. Meron pa ba kundi na ito ang basahin ko pa ba itong nasa ilalim? Huwag na. O, sige. MLL63ZP/A iPhone 13 Pro Max Graphite 128GB. Other items are marked there on model A2643. Yan ang model code niya. Okay, so I will open. Nandito ang arrow. So arrow, pag ganon, ayan, 1, 2, sabay-sabay tayong wow!
Nakita mo, natanggal na. Parang sayang, gusto ko laging bago. Ayan, kinatay na niya. Nakatay na! Oh! Ayan! Sige. At saka, bubuksan. Oh! Jeline! Wow! Nakatambad ang iPhone 13 Pro na gray. Ano bang color nito? Gray. So, kasi guys, gusto ko sana talaga yung gold. Kaso mo nga lang, this is the only one talaga na available in store here in Tagbilaran City. And then the storage is 128 gigabyte. Ang gusto ko is 256 pero walang available makita. Kaya napilitan ako, ito na lang talaga. Pero sa akin, hindi question ang color ng body nito kasi syempre nilalagyan naman natin ng case, 'di ba? Ibibili naman natin ng case. That's why useless lang yung kulay niya kasi gusto ko protektahan. Alam niyo naman, care na care tayo dito. Yung iPhone 10 ko nga care na care ako doon, no? So, ayan, pipintahan. Boom! Ayan, nabuksan na. It's a brand new iPhone 13 Pro at ang ganda! Wow! Nakita mo? Nag-OOA ako dahil OA talaga ako pag ako ay happy. That's why I am happy. Kaya OA ako, maingay ako. SpongeBob nasaan ka? Okay. At ito. At SpongeBob! Yay! Si SpongeBob, kamukha niya ito, malaki ang mata. Tingnan niyo si SpongeBob, kamukha niya ang mata nito. Kaya bagay sa kanya ito. Oh, si SpongeBob I eyes. hate my life and hope to die. I got no eye. Oh, so ngayon guys, ang nakita ko, na-observe ko dito, ay ang kaibahan niya doon sa old ko na iPhone 10, syempre hindi ko may compare sa 12 or 11 kasi hanggang 10 lang naman tayo noon. So, yung 10 is nag-curve itong kanyang edges. Curve. Ito naman ay flat. You see? It's flat. Flat siya, guys. Alam niyo yung unang mga iPhone noon na lumabas, yung katulad ng iPhone 5, yung maliliit, ganun siya. Parang kwadrado na, yung flat siya dito. O, flat. And then, obserbahan natin kung anong katangian niya, ang kaibahan niya. Ganun din naman, nandito yung mga speakers. Ayan, yung microphone. Andito rin yung on and off ng audio. Andito sa kilid pa rin yan, the left side. At nandito rin yung volume, nandito pa rin, parehas lang. Ang napansin ko lang difference nila, syempre, number 1 is lens. Yung lenses niya na malalaking mata na parang mata ni SpongeBob, yun talaga napansin ko. Kapansin-pansin, no? At saka yung edges na flat. Yan. And then, syempre, mas malaki dahil Pro Max. Ayun. So, pero ang ganda. Sobra. Kahit nasabihin mong gray, very elegant. Ang gray kasi is parang, siya yung, pwede siyang i-combine sa lahat ng kulay, versatile color, na ito ay nalinya sa mga gray, black, beige, white, mga ganoon. Parang, yan kasi sila ay mga smart colors, kumbaga. Kaya, ayan, ang ganda. Oh, wow, so elegant, so nice. So nice. I don't know what to do. But anyway, ito ay i-charge ko muna siguro. Baka walang power pa ito. Pero let us try. Subukan mo yun. Babalitaan ko kayo. Pero tingnan muna natin kung anong mga nandito sa loob. Baka merong surprises. What is this? I don't know. Ito, may wire. May wire siya na yung... Kasi ito yung gamit ko sa iPhone 10 ko, guys. Noon, may free siya na square na ganyan, cube na adapter. Ito naman, ay ganyan. Oh, see? At least merong ganito. Kasi mahal ito, guys. Pag binili mo, ang mahal yan. Nung nawala yung ganyan ko, bumili ako. At ito naman,
What is Yung this? sticker. Yeah. Stickers. Oh, yung stickers ng iPhone 10 ko hanggang ngayon di nagamit. Nandun pa rin. Oh, andito pa yung basahan natin na naman ng salamin kasi alam nyo ay parang tungaw. iPhone. Before using iPhone, review the iPhone user guide at support.apple.com/guide/phone. You can also use Apple Books to download the guide where available. Retain documentation for future references. And then get started. Press and hold to turn on. Nandyan na. I-turn on mo na. Press and hold the turn on iPhone. Choose ring or silent mode. Alam naman na natin yan. Yung mga volume up, volume down, change with lightning connector. Alam na natin yan, di ba? So, yung mga lumang gumagamit na ng iPhone, alam na yan. Okay? Andito, may guide. Kompleto guys. Ang dami. Oh, ang daming mga maliliit na mga parang brochure na maliliit. Mga leaflets na ang liliit, micro. Then written micro talaga. Tapos merong Chinese alphabet na translated in 3 languages. Ayan, kaya 3 leaflets. And then, this one, ito yung pang-open guys. Dito sa... SIM na bago. Wala pang SIM. So, ibili pa natin para magamit. Ito yung pang-open. Nandito. Ito yung pang-open. Tingnan natin. Ayan. Ito yung pang-open guys. So, parang pin na maliit. Super liit na pin para i-open dito. Pag naglagay ka ng SIM, ay ito ang pang-open. Dito yun sa side. Dito yun, oh. Dito yun, openin na ganon. Ganon. Ay, hindi ganyan. Nagpataka ako. Sira ito. Okay. Si Papa. Huwag mo ikutin. Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong. Lalagyan mo Siya pa ng marunong. ano, Siya naman lalagyan. gumagawa pati sa iPhone 10 ko. Tusok Paano mo. ginawa mo? Tusok mo gano'n. Tusok. Okay. Hi, my saver. My saver. Talaga. Lagyan mo. Wala ka namang SIM. Paano nalagyan mo? Wala akong SIM. So, bibili muna para magamit tomorrow siguro. And then, let us observe nawakan muna. ko. Ang kinis. Ang kinis. Flawless. No need of makeups. No need of bello. Perfectly kinis na flawless. Talaga siya. Talaga. Ganda ng... Ganda. No? Ganda yung Pro Max pala. Super ganda. Bili rin ako ng akin. Bili rin daw siya guys, kaya naghahanap din. Kaso mo nga lang dito sa amin, wala nga available. Buti nga't may natira pang isa. Ho? So, i-on ko. Tingnan natin lang kung, observe natin kung meron ng battery. Wala. Ay, meron. Ayan. Nag-appear na ang Apple. Ayan. Ayan. And then sa review guys, itong kanyang lens ng cam, itong tatlong hello mata. Kanya, hello. Ayun, hello. Sabi niya guys, hello. Ayan, translated na naman. You see? Translated. Nakita? Ayan. Ang daming mga languages guys. Grabe no? See that? Ganda. Hola. Hola! Hello! Tumigil na. Okay na siguro. Oh, meron pa. Hello! Okay, swipe up natin. So, magpili tayo ng language. So, we will choose the English. Ayan. So, English at more countries and regions. Select your country of region. Ayan. Siyempre, nandito tayo sa Philippines. Philippines, my home country, my hometown. Where are you? Letter P? Layo ng letter P ah. Ayan, Philippines. Ayan, Philippines. Pindot sa Philippines. Ayun, pindot ng Philippines. And then, hello, quick start kanya. Bring your current iPhone or iPad near this iPhone to sign in and set up. Why?
I will bring this to, ganun pala ito. Galing ko daw near the iPad, near iPhone to sign in and set up. Bakit kaya? If your other iPhone or iPad doesn't show options for setting up this iPhone, make sure it's running iOS 11 or later and has Bluetooth turned on. You can also set up this iPhone manually. Ay, ganon. Okay. Set up manually. Andito, nakalagay. Set up manually. Ayan. Written and spoken languages. The following languages are commonly used in your region. You can set up your iPhone to use these settings or customize them individually. Preferred language, i-choose ko, syempre, English and Filipino. Here it is. Ayan. Ayan siya guys. Oh, kita mo. Sa pinaka-top, English and Filipino. No? Nakita? Okay. So, pindutin natin. I continue. Continue. Okay. Choose a Wi-Fi network. So, I will choose my Wi-Fi network now. Ayan. Choose my... Ayan siya, guys. Kita? Ayan. Andyan na. Nakaset up na kaagad dun sa Wi-Fi namin. Yung password lang ang hindi ko alam. Ilagay mong password, Papa. Pakilagay. Palagay ko kay Papa kasi hindi ko alam kung anong nilagay nilang password sa Wi-Fi namin. Pakilagay. Stop mo, okay? So, nailagay na yung aming Wi-Fi. So, i-next ko na. It may take a few minutes to activate your iPhone. Sabi niya guys, oh. Oh, instructed talaga in details, no? Ang laki lang ng mata nito. It takes few minutes to activate your iPhone. So, cut mo na. And then, meron siya nakalagay na dito, nag-appear na data and privacy. Okay, continue. Face ID. Face ID ko. Face ID. Ayan. Ayan guys. Continue. Yung mukha mo. Yung mukha ko. Ayan na. Get started. Ayan guys, o nakita nyo? Move your head slowly to complete. Follow the arrow. Follow the arrow. Okay. Then first face ID scan complete. Continue. Move your head slowly to complete the circle. Okay. I move. Follow the arrow. Second face ID scan. Continue. Create the password. Okay, I will not show you anymore. Create the password. So, I will create now. Okay. The passcode can be easily guessed. Use anyway. Change passcode. Oh, easily guessed daw pala yun. Okay. I will change. So, okay. Re-enter your passcode. Okay. Done.
Ayan, naghihintay na lang. Waiting. And then, apps and data. Restore from iCloud backup, restore from Mac or PC, transfer directly from iPhone, move data from Android, don't transfer apps and data. Okay guys, na-set up na natin. So, ito na. Welcome to iPhone. Sabi niya, oh. Kita nyo? Welcome to iPhone. So, wow! Ayan, umpisa na natin ang paggamit nito guys. Wow! Break-in today. Today is November 27. It's Saturday. And, na-open na si iPhone 13 Pro. At ngayon, gagamitin na natin. Swipe up to get started, sabi niya. So, this is it. Ooh! Ito na siya. Siyempre, parehas pa rin nung iPhone 10 ko. Pero, siyempre, tingnan natin anong kaibahan. Kasi, doon sa nag-review, na napanood ko guys, ito daw ay mas smooth siya, swipe na ganyan, kaysa yung 12 Pro. Ewan ko kung ano lang, haka-haka yun or what pero talagang napaka-smooth. So smooth, oh. Ooh, wow. Diba? So, ayan. At, alam mo, ang balita ko pa dito ay yung cam niya ay 50% much better kaysa yung Samsung 12 Pro Max talaga. Kasi ito talagang tinuunan nila yung cam niya na talagang gawa nila ng paraan na much better ang resulta. At yun, ngayon ay nandito na. So, gagamitin na natin sa vlogging. So, meaning, we will be having expected na mga videos na much better and then exciting. Kaya, abangan nyo guys. Ito ay para sa inyo, para sa atin. Kaya, bumili nito guys, hindi sa pagmamayabang o pasikat or what. Gusto ko kasi quality ang video na mai serve sa inyo. Okay? So, eto na. Kita mo? Ayan o. Ang ganda. Ayan. And then, mas longer pa ang life ng battery nito kasi yung 12 Pro Max. Okay? Wala ako noon pero narinig ko lang sa mga review guys. Much better talaga ito. Talagang best na nagawa ng iPhone ang 13 Pro Max since ito raw ang the best na iPhone. Okay? Pero yun lang, may kamahalan. Pero kaya lang, medyo mas mura itong sa atin kasi 128 gig lang ito. Hindi tayo nakahanap ng 256. Yun sana ang hinahanap natin. Wala naman. So, okay lang to kasi meron pa naman akong iPhone 10 na 256. Ang storage niya, 256 gigabyte. So, 256 plus 128, marami na yon. Okay? So, meron tayong backup na iPhone 10 plus ito, ang laki-laki ng mga lenses. And then, ito, tip daw sa inyo guys, dahil doon sa review, ang sabi pa, pag bumili kayo ng iPhone 13 para di kayo maloko, dahil pagka titignan mo, biglaan, parang parehong-pareho lang sila ng iPhone 12, no? Pero, hindi. Kasi, itong iPhone 13 Pro, sa narinig ko dun sa review, mas malaki ang kanyang lenses. Mas malaki. Mas malaki talaga. And then, kung itanong nyo kung yung case ay pareho lang sila ng iPhone 12 Pro, hindi. Medyo, pwede rin magkasya sa kanya, pero meron siyang matakpan dito sa parteng to, dun sa review na napanood ko Itong lens niya dito, the third, itong nandito sa gitna, makukuberan nung, yung butas nung case ng 12 Pro Max. At dito, meron din siyang makuberan dito sa speaker or microphone. Meron siyang mga butas dito na makuberan. Ganon ang case nung Magkahawig lang sila ng tsura. Magkahawig. Oo, identical kung titignan mo, pero hindi. At ito ay mas malaki talaga. Ito, titigan mo na para makita mo ang iPhone 13 Pro Max kasi baka mamaya maloko ka, sabihin nila iPhone 13 Pro Max po ito. Sabihin nila yun pala ay 12. So, ingat-ingat lang pag may time, ha?
So, ayan ang 13 Pro Max. Kakaiba. At nagwawala yung ikaw. Ano ba yun? Nagpapapansin. Okay, anyway. Thank you so much, guys. See you again next time. Sana naman ay naibigan nyo yung naibigay kong video na naman. Thank you so much. Love you guys. See you. Bye-bye. Have a good time. Always. Take care. And stay safe. Ano ba yan? Okay, bye-bye. See you. Thank you so much, guys, sa lahat ng mga support ninyo at mga kabaitan, ha? Take care always. We love you, guys. Okay.